Katapos ko lang mag-repair. Nagugutom ako. Ni-repair ko yung gripo. Andun. Yun, gripo na yun. Yung faucet. Ni-repair ko. Naalala niyo ba yung kahapon? Kumakain ako ng jackfruit. Yung nagmukbang ko ng jackfruit. Hindi ko naubos yun eh. Hindi ko naubos. So ito yun. Yun. Ginawa naman kindi. Ayan. Niluto namin. Masarap to. Meron akong bread. Diba? Palaman ko dito. Yan. Matamis to. Tapos itong pan, hindi ko lang pangalan to. Matabang. Perfect to sa matamis. Yan. Jackfruit yun. Ito jackfruit. Kain na kayo. Ito, jackpot. Ginawang kindi. Niluto namin eh. Ito. Tapos ako mag-snack. Sobrang tamis. Sobrang tamis.